orchard eh, oh. Patay sila pag winter. Tuyo lahat ng mga dahon nila. Sa spring, mabubuhay na naman sila. Lahat yan. Yung iba may mga bunga pa. Doon, tuyo rin yung mga nandun. Mga cherry naman sa kabila. Ganda ng East Kelowna. Maganda rito sa East Kelowna, nandito yung mga orchards. Tsaka nandito yung maraming puno. Kaya tawag ko rito, gubat. In 400 meters, turn right onto East Kelowna Road. Mga cherry. Maganda yan sa spring. Summer, ang ganda yan. Mamumunga lahat yung mga cherries tsaka apple. Turn right onto East Kelowna Road. Yung mga grapes yan, wala. Pati mga grapes dry na. Mga cherry lahat. Ito naman mga grapes. Continue on East Kelowna Road for 1 kilometer. Vineyards. -5 degrees temperature. Ayan, mga grapes din yan. Wala na. Ito, cherry. Ito yung cherry din to. Yung ibang variety naman. Ito yung mga pula. Pula na cherry. In 500 meters, slight right onto KLO Road. Limlim mga ka-that's good. Nandito tayo sa northern part ng Kelowna. Isa yung mga bundok-bundok. Kapal ng snow rito sa bandang bundok sa northern part. Taas to eh. Sa tuktok tayo ng bundok. Yung buhos ng snow ngayon parang kumbaga ambon-ambon siya. Ang nipis. Hindi makaporma yung snow sa kalsada kasi punong-puno yan ng salt brine. Tsaka may buhangin yan na yung maliliit na buhangin. Parang white sand sa dagat. Lamig na, that's good. -6 degrees Celsius. Ganda rito yun. Huwag lang lalakas ng yung parang sobrang lakas naman ng snow. Ganda ng mga pine tree eh. Hindi na mamatay yung pine tree. Green pa rin sila, mga pine tree. Ang daming klase ng pine tree. Ayan, mga nasa bundok. Balik tayo sa downtown. Ayan, walk trail yan. Tayo ng bundok mga kadats. Kasi yung taas ng bahay dito sa tuktok. Laking bahay. Laking bahay na nasa tuktok. Nasa Ritz yan. Puro pababa to. Uy, kapal ng snow.
kapal ah. Bumubuhos pa oh. Lamig mga ka-that's good. Minus 12. Magma-minus 19 bukas. Kailangan i-ano ko to, i-shovel ko to mga ka-that's good. Shovel tayo ngayon. Ayan yung pang shovel natin. Unang apak. Lalim. Ang lalim. Kapal. Oh. Ang kapal oh. Hinipunan ko ng ice. Shovel ko muna to. Tanggalin ko muna yung snow niya doon sa ano, sa ibabaw ng kotse. Anon dito? Minus 12 degrees. Lamig.
Nako, that's good. Dahan-dahan lang tayo. May 2 minutes na ice sa windshield ko. Medyo tanggalin ko lang. Bumakat eh. May takip yan pero ay bumakat na parang mapa lang. Matarik to that's good. Tong pababa na kalsada na to. Ano to eh. Tansya ko nito 45 degrees. 40 hanggang 45 degree. Ayan oh, kapal ng snow sa bubong nila. Dito dahan-dahan lang, that's good. Kapag dito dumausdos ka, yung halimbawa may black ice sa ilalim yan, dumausdos ka, diretso ka dun sa bahay. Mahirap kontrolin yung sasakyan pag dumausdos eh. Bumubuhos yung snow pero manipis na manipis. Para lang siyang alikabok. Hindi makita sa camera pero ang lakas ng snow. Manipis na manipis siya. Yan na yung parang dry na dry sa kalsada. Maghahatid tayo mga kadats. Alas 8 na ng umaga, 8:13. Ang temperature ay minus 13 pero feels like 19, minus 19 kasi mahangin. That's good. Tapos dry na dry, kaya yung snow parang alikabok. Siguro sisipunin ka rin pag malanghap mo siya. Sinisipon na nga ako. Ang lamig. That's good. Ito na ang pinaka malamig kong naranasan. Feels like minus 19 degrees. Oh, sa Pagudpud malamig pero nako, yung kusina lang yata namin lamig na. Naka-heater na yun. Ang lamig oh. Ba? Nakatay na. May nagwo-walking pa nga eh oh. Oh. May nagwo-walking pa oh. Diba?
lang siya nung ano, pelikulang Alive. Oh. Mamaya nasa bangin na yan. Cliffhanger naman. Para ang sarap tuloy mag ano dito, ski oh. Oh. Dito sa kalsada oh. Walang nakakaisip nun ah. Nag-ski sa kalsada. Huliin sila siguro, baka tiketan sila. Hanip yun, nag-walking siya. Ang lamig nun, tibay ni ate ah. Wala pa siyang ano, yung takip sa mukha. Mukhang ano na si ate ah, nakapag-decide na. Ang kapal ng snow sa gilid eh. Kanina kasing umaga mga kadats good, maagang nagkaskas yung kakaskas ng kalsada, masipag sila ngayon. Dahil bago na yung mayor, baka yari sila kay mayor. Bago na mayor dito eh. Hindi na nanalo yung ano. Alam ko hindi na nanalo yung dating mayor. So iba na yung mayor. Kaya masipag sila. Nung unang mga bukso ng snow, wala eh. Nakaskas na yung kalsada, ano na, alas 10 na. Nakapasok na, ayan yung nakakaskas ng kalsada, that's good oh. Oh. Busy siya oh. Kinaskas niya talaga oh. Kaya yung kalsada rito, ano, yung aspaltado tsaka pantay. That's good kasi pag kinaskas nga naman, hindi pantay, wala ring silbi. Pero itong kalsada nakaskas na to eh, pero may ice pa rin na natira. Siguro yung natirang ice na yan, mga nasa, ang kapal niyan 1 inch. 1 inch ang kapal niyan. Kasi hindi niya pwedeng isagad yung pangkaskas niya, baka yung aspalto yung makaskas. Kailangan magtira siya. Ngayon ang gagawin diyan, that's good, bubuhusan niya ng ano, ng salt brine tsaka buhangin. Mamaya nandiyan na yung nagbubuhos ng ano, salt brine na may buhangin. Tayo lang bumibiyahe oh. Wala na pag ganito kasi that's good, tamad nang pumasok yung mga tao, tamad nang lumabas. Maliban lang kung talagang ano, importante yung ano. Pero pag yung halimbawa magsusupermarket, gano'n, o kaya magmumall lang, wala na, hindi na yung lalabas. Kita mo, tayo lang tumatakbo. Yun, may isa oh, nahiya tuloy. Papalakad ng aso. Yan ang ano, magandang trabaho ngayon, magpalakad ng aso. Pag nagpalakad ka ng aso rito, dapat ano ka sa aso, yung mahilig ka sa aso. Hindi pwede yung kagaya ko, takot ako sa aso eh. Hindi ko na i-video yung ano, ilan ba yun, nung isang araw, hinabol ako ng aso nung isang araw. Kakatakot yung ano eh, nagulat ako eh. Magde-deliver ako, di papalapit na ako sa pintuan. Nung malapit na ako sa pintuan, may nakita kong aso. Akala ko estatwa, hindi gumagalaw. Siyempre nakipag ano muna ako, nakipagtitigan muna ako. Pinakiramdaman ko, totoo kaya to o ano to, o toy, laruan lang na aso-aso. Kasi ang ganda yan, laki, husky yung itsura niya, pero iba yung kulay orange. Siguro naman machine. Yung machine mo pag ano yun, ang kapal kasi, ayan na. Meron sa Kaso sabi ko, ayokong manigurado. Umatras ako ganun, nung patras na ako, gumalaw yung ulo niya, oh, takbo. Pag takbo kong ganun, oh, hinahabol niya ako pababa sa driveway. Yung pala may tali siya pero ang haba. Labas ka agad yung may-ari. Ang ginawa ko, pag takbo ko, di ba, pababa, madulas. Sanggala, sinangga ko yung katawan ko sa side ng kotse. Ayun, pangalawa yun. Hindi, pangatlong habol na ako ng aso no. Pangalawa yung ano, yung
alam kung galit o tuwan-tuwa lang yung aso. Parang tuwan-tuwa lang, gusto makipaglaro. Takot kasi ako sa aso eh. Grabe oh. Thank you. Lakas ng buhos niya ngayon. Ito na yung pinakamalakas na buhos ng snow na naranasan ko, tsaka pinakamatagal, tsaka pinakamalamig. Kasi ano siya, feels like minus 19 yan sa labas pag nasa labas, kasi medyo parang may ano siya, hangin siya. Uwi muna tayo, almusal muna. Tignan ko nga kung makaakyat ako doon sa bundok. Alaga naman yung kalsada kasi may nag-ano niyan, may nag-i-scrape ng snow niyan. Kinakaskas nila, tsaka hindi madulas. Dito wala nang nagkaskas dito, wala pa siguro, o ewan, kakaskasin pa to, hindi. Nahawi na lang ng mga dumadaang sasakyan yung snow. Sana makaakyat ako doon sa amin sa bundok. Tignan ko, first time kong umakyat doon ng ganito matindi yung snow. Paakyat na ako, pero wala pa ako doon sa Matarik. Dapat pag paakyat mabilis tsaka tuloy-tuloy. Sana hindi ako mahinto sa gitna. Kasi pag mahinto ka sa gitna, mahirap ng ano ulit eh, bumuelo eh. Ito ang maganda pag dito ka sa bundok nakatira. Tignan ko. Eto na, naka-manual na ako ngayon, tapos naka-off yung traction ko. So segunda lang ako. Maintain ko nga siya sa segunda. Tatanggal si kuya ng snow. Mukhang kaya niya. Medyo sumasayaw lang yung kotse, kasi makapal na naman yung snow sa kalsada eh. Tsaka medyo nag-ice kasi yung nasa ilalim niya. Okay lang pala, wag lang ako mahinto rito. Ayan o, masayaw yung kotse kasi pumupersa yung segunda niya eh. Ito, tarik na rito yun. Yun, nakuha ko na yung technique. Ganun lang pala. Ayun, dito na ako sa tuktok. Wala akong makita sa baba. Tuloy-tuloy yung snow. Kumain lang ako 1 oras. Yung kotse oh, mahangin nga, that's good oh. Wala na, hindi na makita yung paligid. Lamig. Minus 19 na. Tanggalin ko muna yung ice. Hindi yung snow ah. Kaya nung pangkaskas niya.
tarik na itong pababa. Mga that's good. Ang kapal nung snow sa kalsada. Madulas to. Dahan-dahan lang ako. Lang takbo ko, jeez. Minus 13 ng ano eh. Temperature. Pero feels like minus 19. Kaya malamig. Ang kapal ng snow sa bubong nila. Dahan-dahan, subukan natin mga dads. Kanina nung umuwi ako, umakyat ako rito. Kaya naman niya, basta wala lang akong sinusundan siguro na yung mabagal o kaya hihinto sa kalagitnaan ng paahon. Kailangan kasi pag paakyat ka sa ganitong matarik, ituloy-tuloy lang yung takbo mo, hindi ka titigil, hindi ka hihinto sa gitna. Yari ka, mahirap kang umangat. Ito naman, nilalagay nila sa gitna ng kalsada yung mga snow. Madaya. Heavy snow mga ka-that's good. Papunta tayo dun sa tambayan natin sa Lower Mission. Subukan nga nating mag-deliver ngayon na nag-i-snow kung okay. Gusto kong mapasyalan yung buong Kilona ng ganito mga ka-that's good, yung malakas yung snow. Ayan. Sana hindi siya yung lumakas na lumakas. Bagay pag mga main road na ganito, medyo mas manipis yung snow sa kalsada. Yun lang, yung mga papasok na kalsada, yun, hindi nakakaskas yun mga ka-that's good. Kagaya niyan, halimbawa, yan, papasok yun, ang kapal. Tsaka ito, ayan, kapal nung snow nung kalsada nila. Pero itong mga main road, alaga to, maya-maya dumadaan yung yung grader. Pabalik-balik siya rito eh. Siguro may ruta yun. Yun lang gagawin niya maghapon. Kagaya niya, no? Ang kapal na niya, no? So kung mag-deliver ka dun, yun lang. Hindi ko pa nasubukang nabalahaw sa snow. Yung tumatakbo ako sa kalsada na nabalahaw. Sana hindi naman. Yung snow ngayon ang nipis, para siyang bulak. Ayan, covered na yung mga pine tree, tsaka mga halaman na walang ang puti ng paligid. Yung mga ibon ay mga pato yun eh, lumilipad. Ang puti ng paligid mga ka-that's good. Ang puti. Malamig kaya ka-that's good, kaya yung heater natin naka-high. So mainit dito sa loob. Ayan, bumubuhos yung snow. Tapos ang kapal ng snow sa kalsada. Dito na tayo sa Lower Mission, dito sa Urban Park. Yan yung mga snow na iniipon nung nag-scrape kanina. Ipunin niya dyan, tataas pa yan. Kasi tuloy-tuloy pa yung buhos ng snow yun. Tuloy-tuloy pa yan. That's good yan. Tinatambayan ko. Punong-puno na ng
Hanap si tatay, nakabisikleta yun. Oh. Naka-winter tires kaya yun. Subukan nating mag-pick up mga ka-that's good. So may na-pick up tayo sa South Street Burger. So puntahan natin. Subukan nga nating mag-deliver sa snow. Buhos yung snow eh. Oh. Lakas ng buhos niya, manipis lang. Kaso dry nga lang kasi siya. Eh, may araw. Hindi makaporma yung araw eh. Oh. Pero nandun siya oh, sa ibabaw. Yan, may tatawid. Pag ganyan nag-flash ng yellow na ganyan, may tatawid. Kinto tayo, tatawid si ate. Kaya pag nakatawid na, pwede naman nang umabante. Ayan. Ayan. Pick up tayo mga ka, that's good. Bumubuhos yung snow malakas. Ayan no. Oh. Hindi nadaanan ko, kapal eh. Yan na yung park ko. Wala na. Ayun, na-pick up natin. Unang pick up. Ay, grabe oh. Si Lola oh, nag-aantay ng bus. Bus stop din. Ito, nakaskas na. Yung mga mesa oh. Yan, si pare, pick up din siya. Yan, lake yan eh. Na. Sasakyan natin no. Lamig. Kailangan i-maintain din yung wiper sa windshield sa harap tsaka sa likod na gumagalaw kasi yung mga snow na tumatama sa windshield natutunaw dahil mainit yung temperature dito sa loob. Tapos pag natunaw siya, pag tumigil ako halimbawa, minto yung kotse tas may pipick upin ako, pagbalik ko matigas na yung snow na natunaw dyan sa windshield. Bilis tumigas yung tubig. Siguro kung buhusan mo ng tubig yan, titigas ka agad yan. Minus 19 degrees ba naman eh. Kalsada na papasok Cagayan. Ayan yung mga sa Pilipinas, yung mga barangay road. Sarap pala mag-drive sa snow. Pag nadaanan yung snow ng sasakyan, lumilipad siya. Para siyang alikabok. Hindi kagaya nung unang buhos ng snow.
turn left onto Sherwood Road. Basa yung Then the snow noon. destination is on your left. Ngayon dry na dry yung snow ngayon. Kaya sobrang gaan niya. Kagaya na ito, papasok na street. Hindi na kaskas yung snow nila sa kalsada, kaya ang kapal. Ngayon, nagda-drive tayo sa ibabaw ng snow. Ganun lang. Lagay mo lang sa harap ng pintuan nila yung pagkain. Pagpanon ko yung bakod. May pumasok na order ulit. AMW. So punta tayo sa AMW. Oops. Okay, safe. In 2.2 kilometers, at the roundabout, take the second exit onto Lakeshore Road. Lang pala mag-drive ng snow. Kailangan magamay mo lang. Tsaka dapat dahan-dahan ka lang. Kasi kung mabilis yung takbo mo, tapos nakatutok ka sa sinusundan mo, pag promeno siya bigla, promeno ka rin bigla, dadaus-dus yung kotse. Kasi madulas yung kalsada. Para kang tumatakbo sa ibabaw ng ice. Kaya gumagaspang siya dahil may nagbubuhos ng ng salt brine na may buhangin. Kaso pag ganito namang karami yung snow, di rin makaporma yung salt brine tsaka buhangin. Kasi ayan, buhos ng buhos, di pa tumitigil. Pagkising ko kaninang umaga, ilang oras na, di pa rin humihinto yung buhos niya. Pala, sige. Masyado namang mainit dito sa loob ng kotse. Babaan natin yung temperature, mga kadatspe. Mga gawin natin na 24. Masyadong mainit kasi naka jacket ako ng At the roundabout, take the second makapal. exit onto Lakeshore Road. Pero pag lumabas ka naman, ang lamig. Ito itsura ng Lower Mission ngayon. Ayun, Siesta Hotel. Yan, Siesta Hotel. Diyan nang gagaling yung mga plastic bottle tsaka mga tin can na dinadala ko sa recycling depot. Yung binebenta ko doon. Ito naman yung tinatambayan ko, Starbucks. Yan. Tabi niya. Dito na pala tayo. Muntik na lumagpas. Pick up tayo dyan sa AMW. Arrived. Ito tayo magparking, mga kajanskid. Puti-puti. Ito tayo. Tapos deliver. Hindi nakaporma yung salt brine nila. Ayan, no. Nag-pick up lang ako saglit, tumigas na yung windshield ko. Wala. Grabe yung kalsada dito. Hindi nakaskas eh, kapal ng snow.
kapal oh. Lumulubog yung gulong natin sa snow. Ang maganda, dry siya. Kaya manipis, kaya niyang sagasaan lang yan. Tumigil na yung buhos ng snow. Pero makapal tong tong kalsada, hindi nadaan. Lumulubog yung sapatos. Dito tayo sa Pizza Hut. Construction tumigil din yun. Yung walkway na to, laging natatanggalan ng ng snow to kasi daanan ng tao. Binoblower niya lang. Nakalat niya lang. Dito tayo sa naman tayo ngayon. Hindi nakaskas yung kalsada nila eh. Bumuhos ulit yung snow. Mga that's good. Bumuhos siya ulit oh. Mas madali pala siyang i-drive pag yung makapal yung snow niya. Mas makapit yung gulong kaysa yung manipis na ganito. Tayo sa south banda ng Kelowna, tabi ng lake. Yun yung lake oh. Wala na, hindi na makita. Nagde-deliver tayo mga ka-that's good sa DoorDash yung gamit natin ngayon. Continue straight onto Barrera Road. Pang-apat na pick up na natin ngayon. Pipick up natin sa Pizza Hut. In 400 Bumuhos ulit meters, yung turn snow, right onto yun. Lakeshore Road. Parang exciting. Ito yung first time ko na mag-drive sa talagang yung tuloy-tuloy yung buhos ng snow. Sarap eh oh. Nag-i-slide yung sasakyan eh. Turn right onto Lakeshore Road. Malayo pa lang sa stop, magpipreno na ako para sakto pagdating doon. Bagal na yung takbo. Lakas ng hangin. Lakas ng hangin dito sa malapit sa beach. Mga that's good. Malapit na sa lake, malakas yung hangin. Nakakasilaw yung snow kaya kailangan may shade tayo, baka mabulag tayo. Eh, nakuha na natin yung pizza. Na tayo. Drive ulit. Ganito sana yung sasakyan, no? Oh. Chicken lang niya yung mga ice niyan. Ang lamig pag dumadampi na sa mukha yung ice. Nag-a-ice yung sa windshield eh, oh. Iniwan ko lang ng 5 minutes, nag-ice na. Malayo itong de-deliveran natin ngayon, sa bundok to. First time ko rin na dumaan dun ng yung de-deliveran ngayon, yung pupuntahan. First time kong dumaan dun ng yung bumubuhos yung snow, tsaka yung makapalang snow. Tignan ko kung paano yung kotse dun, kung kaya niya. Yung snow na pag nadadaanan parang alikabok lang. Hindi na basa yung snow ngayon, yung dry na siya. Lumilipad siya pag nadaanan, katulad nun yung BMW sa unahan, nadadaan. Tapos yung snow dumidikit sa likuran ng mga kotse.
Paakyat na tayo mga ka-that's good. Paakyat na tayo sa bundok. Yung kasi de-deliveran natin ngayon para ano, malayong mataas. Matindi rito. Dito tayo sa bundok. Nakaskas din yung kalsada nila kaso mukhang kaninang umaga pa hindi na nauli. Mas makapal talaga yung snow rito. Umudulas yung kotse. Sumasayaw yung kotse. In 200 meters, turn right onto Vincent Place. Matarik to ka, that's good. Taas na. Turn right onto Vincent Place, then your destination will be on the left. Dito tayo sa pinakadulong bahay dito sa tuktok ng bundok wala nang kabahayan dyan sa side ng bundok na yan. Your destination is on the left. Naubos yung washer fluid niya ha. That's good. Minsan mabubuksan ko pa kaya to. Buksan pa. Buti may mga reserba lang ako. Kargaan ko ng kahit konti lang muna. Grabe oh. No? Lalim niyo. Ubusan. Kargahan natin. Gamit na gamit yung washer fluid kasi. Grabe oh. Dito tayo sa bundok. Kapag sa ano, yung snow ngayon, ano siya, yung dry. Ayan oh. Malambot pero lamig. Mahangin dito sa downtown. Wala rin katao-tao sa mga ano. Pag nasa loob na, mainit, sa labas ang lamig.
ganun lang, iiwan lang sa pintuan nila. Nag-post muna tayo dahil ano, magsusundo tayo sa Shiesto. Sundin natin si Mrs. no? Dahil patapos na yung trabaho.